Aw ayot talaga mapabukod pa ang hamaga na ini. Hoy, hoy! Igilid mo, igilid mo. Basta na lang, Hoy, igilid mo. kung makahabol ka. Tay ka man sa kumakadulag ta. 125 ining motor ko sa imo, 100cc lang yan. Ayot. Aw, hamagan ka. Tagasting payo mo, talaga mapabukod ka pa ha. Di ka sa kumakadulag. Ano ta duminulag ka sa mo ha? Di pa na Nauyag sumutor ko kakasuhan ta kang damage of property. Boy, ano ho na mo sa mo? Maluya?